kunwari hindi mo pa alam, Ano nga? dumating na yung K1 Max! Ano ba? Dumating na? Pero bago natin pag-usapan ng K1 Max, ano ba ang kaibahan ng K1 at K1 Max? Ang pagkakaalam ko, yung K1 Max, mas pinalaki yung build volume niya kasi meron ng 300 by 300 by 300 mm ito. And then, meron pang additional AI camera tsaka AI LiDAR. Tama. At hindi lang yun. Updated na rin ang extruder at hot end. So, yung hot end niya, bi-metal na. Kaya mas makakapag-print ka na ng walang problema. Ay, wey, ganun na? Oo, at para mas makita natin ang features ng K1 Max, panoorin natin ang video na to. Di ba ang ganda ng features ng K1 Max? Gusto ko na makita. Oh, ito na nga. Sige na, buksan na natin. Tara na.
maniwala ka na updated ang extruder at hot end. Wala bang pa-sample printing dyan? Siyempre meron din yan. O, panoorin din natin to. So, yung pala less hassle ng pagpiprint kasi mas malaki yung build volume, tapos yung printing speed, tapos may mga additional features pa. Kaya para sa mga interested, available na ito sa aming Lazada store, kaya add to cart na. So, happy printing makers!